Tuluyan na nga kayang magbago ang plano ni Keira. Gayong nararamdaman niya ang pagmamahal na ibinibigay sa kanya ni Lester. Ito ang aabangan natin sa ikapitong bahagi ng ating kwento. Magandang araw, kwento sa likod ng mga liham, luha at saya. Dear Ladylove, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel. Lester, please, protesta ng dalaga. Gusto niyang kumawala, yet her body is aching, almost wanting to be touched, to be possessed by this man. I want you, Keira. Don't you understand how I feel? He said in ragged voice. Then his kiss seemed to be crushing her, almost bruising her mouth. Muwaba ang isang kamay ng binata mula sa balikat niya, down to the curve of her breast, hungry for its tender promise. Ang mga botones ng blusa niya at ang clasp ng bra niya sa harapan ay hindi nakahadlang kay Lester. In seconds, his hand was filled with warm and malleable woman flesh. At sa isang nakababaliw na sandali, iniisip ng dalaga kung ano ang mangyayari sa kanya. Umiikot ba ang paligid or was she in a dream state? She was trembling and painfully aware of his hands on her breast. Sa mga nakakilala niyang lalaki sa buhay niya'y walang sino man ang mayroong ganitong power to excite such deep and confusing emotion from her. Eventually, he took her nipple into his mouth that she almost cried aloud. She's weak and dizzy with longing. Sweet, he whispered, apparently delighted with her moans. Gustuhin mang sumagot ng dalaga ay hindi niya magawa. She was lost in waves of ecstasy as he hungrily kissed her other breast. So sweet, and you're mine, Keira. You're mine. Ni hindi na malaya ni Keira nang itinias ni Lester ang palda niya. Moments later, his hand discovered the lacy underwear and stroked the thing underneath. The sensation of shattering na tuluyan na nagpatangay si Keira, and for a while, she was confused nang maramdaman ang paghaplos ng hangin sa katawan niya. She opened her eyes. Nakatayo sa harapan niya si Lester na akmang bubuhatin siya. Let's make it to your bedroom, darling, wika ni Lester in a rushed breathing. Mula sa isang mahabang pagtulog ay tila na alimpungatan si Keira doon. Her eyes wide in total shame. She tried to cover her nakedness. Napapikit ang dalaga. She was almost naked sa harap ng lalaking ito. Lester, no. No, please. Aniya ng akma siyang bubuhatin nito. Sinisikap tatagan ang tinig. She could see the raging desire in his eyes. Nangunot ang noo ng binata noon. Don't play games with me, Keira. Not now, please. He pleaded in between anger and arousal. Lester, kinakabahan siya. Kitang-kita niya ang matinding pagnanasa sa mga mata ng binata. Sinisikap niyang paganahin ang isip kung paano mawala sa isip nito ang balak gawin. Ano pa ba ang idadahilan mo sa akin? Agap nito na bahagyang tumaas ang tinig. Alam kong nakipag-break ka na sa kapatid ko, and I don't really mind how many times you have gone to bed with him. Sa pagkakataong iyon ay may talim sa tinig nito at nanliit ang mga mata. In fact, I don't even want to remember it. And damn you for making me crazy over you. Pagkasabi nooy, tumayo ang binata at binuhat siya sa gulat niya. Let's not waste time arguing, Keira. Lester, please, ibaba mo ako. Marahas niyang piglas. Pag naroon na sila ay lalo na siyang walang magagawa. Kahit sa mga sandaling iyon ay nararamdaman pa niya ang init sa buong katawan. The aching need in her body. Pakinggan mo muna ako, please. Frantic ang tinig niya. Hindi siya pinapansin nito at tila siya'y papel sa mga bisig na tinutungo nito ang silid niya. Open it and stop wiggling. Pagalit niyang utos. Lester, listen first. Nagpanik na siya. Nagsalubong ang mga kilay ni Lester na tinitigan siya at ibinaba sa tapat ng pinto. What then? Kung inaakala mong magagawa mong umiwas ngayon ay nagkakamali ka. Game is over, woman. May banta sa tinig nito. His face dark with touch of ruthlessness. Bahagyang nakadama ng relief ang dalaga at sumandal sa dingding. Hindi niya alam kung paano mag-uumpisa.
If you think you can escape from me now, think again, Keira. Binuksan nito ang pinto ng silid at pagkatapos ay hinawakan sa braso si Keira at hinila papasok. Pabagsak na isinara ang pinto ng paa. Now, if you want us to talk, well, do it while we're in bed, darling. Ani Lester na tumaas ang isang sulok ng bibig sa patuyang paraan. We can talk on how to please each other, how to memorize each other's body. Let's make love the whole night, Keira. Let's experiment. Nanayo ang mga balahibo ni Keira sa seduksyon ng boses ng binata. Pagkatapos ay muli siyang hinapit at siniil ng halik. She was almost half submitting nang umungol ang protesta si Keira. She knows how lethal his kisses could be. It's now or never. Mabilis siyang kumawala at sa naghahabol na hininga ay mabilis na nagsalita. I never went to bed with David Lester. Lalo na nagdilim ang mukha ng binata. I want to make love with you, Keira. Do not talk of another man. Pinahihiwatig ng tinig nito na hindi ito naniniwala sa sinasabi niya. You can ask him if you want. She sighed deeply. Our relationship were really not as you think. Anong gusto mong sabihin? He asked impatiently. David and I were just friends. Gusto mong maniwala ako dyan? Sarkastikong wika nito. Then impatiently waved his hand. And besides, I don't really care about your past, Keira. We are starting a relationship and I hope to hell na sa panahong akin ka na ay matuto kang maging tapat. Binigyang diin nito ang salitang akin. Lester, listen. Aniya sa mariing tinig. I want you. It's no use denying that. Well, thank you, he mocked. Pagkatapos ay yumuko upang muli siyang hagkan subalit mabilis siyang nagsalita. But I can't give myself to you. Halfway to her lips ay huminto si Lester. Naningkit ng husto ang mga mata ng binata. Kulang pa ba ang ibinigay ko sa'yo? Ano pa ba ang gusto mo? Sabihin mo, bahay at lupa? Galit nitong sinabi. His hands on the back of her head putting a pressure on it na gusto niyang dumaing. I never had a man in my life, Lester. Hiyaw niya. Ilang sandali muna ang lumipas bago tuluyang napasok sa isip ng binata ang sinabi niya and slowly released her. Anong sinasabi mo? Bumuntong hininga si Keira. Tinitigan ang binata na tila na estatwa sa pagkakatayo at titig na titig sa kanya. Tumayo siya at marahang lumakad patungo sa bintana at wala sa loob na nunungaw roon. Keira, if you're saying that to drive me away then gusto mong alaman mong biniti nito ang sinabi at naroon pa rin ang threat sa tinig nito. Bagaman bahagyang bumaba ang tinig. Mahirap bang paniwalaan iyon? Kasual niyang sagot na hindi lumilingon. Pinagkrus ang mga braso at patuloy na pinanood ang mga sasakyang nagdaraan sa kalye. Nasa kabilang bakod lamang ang likod ng townhouse. Well, perhaps. Siya na rin ang sumagot sa tanong niya. At 23, in permissive society, a lot of people may find it very odd, but I can't help it. Hindi siya hinihiwalayan ng titig ng binata. Ilang sandali muna ang pinalipas bago nagsalita. Are you telling the truth? Kung nakakahimig si Keira ng gentleness sa tinig nito, ay hindi siya nakatitiyak. Doon siya lumingon at sinalubong ang titig ng lalaki, na para bang hinahamon siyang pasubalian nito ang sinasabi niya. Hindi ka ba nagkaroon ng boyfriend kahit there was one man, agap niya. Isa ring newscaster, pero hindi ko na ibigay sa kanya ang intimacy na ginagawa mo sa akin. Yumuko ang dalaga roon at isinandal ang sarili sa nakasarang bintanang salamin. Pilit niyang itinatago ang pumumula nang muling pumasok ang eksena sa sala moments ago. Why? Nakakunot ang mga noo ni Lester. Why what? Kung bakit virgin pa ako hanggang ngayon sa uri ng sosyedad at kapiligirang ginagalawan ko, o kung bakit hindi kami nagkaroon ng deeper intimacy ng unang naging boyfriend ko? To both. I grew up in a dormitory run by sisters. Hindi ako prude and judgmental. But perhaps nakintal sa isip ko na ang sex ay pang mag-asawa lang. At doon naman sa naging boyfriend ko, I don't know.
It wasn't that he didn't give me a try. Only I. And hindi niya tinuloy ang sinasabi. Hindi napukaw ng ex-boyfriend mo ang apoy ng katawan mo, Keira. I did. He said arrogantly and amused at bored na tono. Pagkatapos ay sinuyod ng tingin ang kabuuan niya. Her lips still a bit swollen from his kisses. Her hair disheveled. Her nipples still erect na nababanaag mula sa blouse dahil hindi naman siya nagawang maisarang mabuti ang blouse. He inhaled softly and she looked so desirable and sexy. Mabilis nitong iniiwas roon ang isip. What about David? We are friends. Really friends. Bakit pinaniwala ninyo ako may relasyon kayong dalawa? Muling bumalik ang galit sa tinig ni Lester. Nagbuntong hininga si Keira. Your brother is still my friend, Lester. Telling you this is already a betrayal on my part. Pero kailangan kong gawin para sa sarili ko. My girlfriend si David na iba but he doesn't want you to know about her. Natitiyak niyang hindi mo maaaprubahan. Pumasok sa isip ni Lester ang babaeng nakita nitong kasama ni David sa jewelry store at nagsalubong ang mga kilay ng binata. I didn't approve you either. Hindi na idinagdag na ang dahilan ay dahil gusto kita para sa sarili ko. Your brother thought I could handle you. Matabang niyang sinabi. Until this moment, I thought I really could. Pabulong na lang ang huling sinabi niya. What about the emeralds at ang nauuna pang mga alahas? Itinanong pa rin ng binata bagaman may nabuo na sa hinala sa isip. I never had them, she whispered. Isang mahabang katahimikan ang namagitan. Kung ano man ang iniisip ni Lester ay hindi niya alam. Hindi rin niya kayang basahin ang ekspresyon ng mukha nito. Pagkatapos siyang titigan ng binata ng matagal, ay humakbang ito patungo sa pinto. Lester, marahang tawag niya. Don't tell me you've changed your mind. Matabang nitong tanong na nilingon siya. Sana'y hindi mo kumprontahin si David. Nakikiusap ang tinig niya. Ipinanatag mo ang dibdib mo. Tahimik nitong sinabi. Isang buntong hininga ang pinakawala niya. Pagkatapos ay lumakad patungo sa gilid ng kama at naupo. Binalikan sa isip ang nangyari at pinag-usapan nila ng binata. Tumiim ang mga bagang niya. Hindi niya alam kung paano ang nangyari at tila lumihis ang mga plano niya. Gusto niyang magbayad si Lester sa mga kasalanan nito sa pamilya niya pero hindi sa paraang ipain niya ang sarili. Ang balak niya ay paibigin at iwan ito. Hindi niya alam kung alin sa mga sinasabi niya ang totoo sa loob niya. Of course, the part that she wanted him is true. Her body wanted him pero ang isip niya hindi. And she wanted to torture him sa pamamagitan ng pagsasabi ng totoo. Iyon lamang pati ang alam niya upang makaiwas dito. And again, she wasn't really lying nang sabihin niyang she thought she could handle him. And worst, she fell in love with the enemy. Hindi ang uri ni Lester ang pinag-uukulan ng ganoong damdamin. At kung sakali mang hindi niya magawang pigilan ang puso niya sa nararamdaman niya, ay magagawa naman niyang utusan ang isip na huwag maging biktima ni Lester Chavez. Ang tanging gusto ni Lester ay maging mistress siya, maangkin at gawing kept woman. And she was foolish to think na mapaghihigantihan niya ang binata nang hindi siya nasusugatan. Baka katapos-tapusan ay kasama rin siyang mapahamak sa mga kamay nito. And telling him that she was a virgin came to her mind at the nick of the time. She was amazed na ganoon kamoral ang binata, leaving her unscathed. Hindi iyon umaakma sa pagkatao nitong kilala niya. Ikinulong niya sa mga paladang mukha, napupuno ang dibdib niya ng maraming emosyon, na ipangako niya sa sariling ipaghihiganti ang kapatid at ang mga magulang. Ang anumang personal na damdamin ay hindi dapat mangibabaw gaano man kasakit para sa kanya ang gusto niyang gawin sa lalaki. Sa loob ng 2 araw ay hindi siya tinatawagan at pinupuntahan ni Lester. And she was beginning to wonder kung wala na itong balak na makipagkita pa sa kanya. Kung magkaganoon ay nasayang na lahat ng mga pagpaplano niya na mahulog ang loob ng binata sa kanya. He probably thought na hindi pala siya ang mapanganib para sa kapatid nito. Pero nang umuwi siya ng hapong kinabukasan mula sa bahay ni Darla,
ay dinatnan niya ang binata sa parking lot ng townhouse. Nakasandal sa kotse nito at may hawak na kalumpo ng malalaki at magagandang rosas in crimson colors. "Hi," nakangiting bati nito. "Hello," tipid na tipid ang tinig na iginanti niya. "Anong ginagawa mo dito? Manliligaw?" Wika nito na inabot ang bulaklak sa kanya. "Para sa'yo." "Thanks, and I'm glad you're here, Lester." Aniya na binuksan ang pinto at pinatuloy ang binata. "Did you miss me too, Keira?" Seryosong tanong nito. Iniwasan ng dalaga ang tanong. Sa halip ay lumakad patungo sa may estante at binuksan ang isang drawer doon. "Naiwan mo ito." Inabot niya ang jewelry box. "Para sa'yo yan. Hindi ko binabawi ang anumang bagay na ibinigay ko na." Seryoso pa ring sinabi nito. Ang mga mata ay nakatitig sa kanya. "Kabayaran ito sa inaakala mong pagkakaloob ko sa iyo ng sarili ko." Hindi niya maiwasang hindi lagyan ng sarcasm ang tinig. Humugot ng malalim na paghinga si Lester. "I'm sorry, Keira. I really am." Wika nito sa sinserong tinig. Nanlaki ang mga mata ng dalaga. Si Lester Chavez ay humihingi ng dispensa. Sandali lang siyang natigilan. Inilapag sa mesa malapit sa binata ang kaheta. Apology accepted, pero hindi ko pa rin matatanggap ito. Not even as an engagement ring. His voice soft and gentle, which is very unusual sa isang tulad nito. "Engagement ring?" Nauutal niyang ulit. Kinalap ng binata ang palad niya at dinala sa bibig at banayad na hinagkan. Pinigil lang ni Keira ang sarili upang huwag hawiin ito. Tila apoy sa balat niya ang mga labi nito. "I love you, Keira. Maniwala ka. And I want to marry you." "What?" Kinausap ko na ang mama tungkol sa atin at kahit si David. I was so happy na hindi ko magawang komprontahin ang kapatid ko sa babaeng tinatago niya sa likod mo. At gusto kong makausap ng mama, Keira, para pag-usapan ang tungkol sa kasal natin. Dire-diretsang sinabi ng binata sa hindi makahumang si Keira. Mahigpit na pinisil ni Lester ang palad niya na tila ginigising siya mula sa isang hypnotic trance. "I have thought and checked my feelings for you, Keira. Kung bakit nagagalit akong malamang girlfriend ka ni David. Hindi dahil sa mga alahas na inaakala kong ibinigay niya sa'yo. Subconsciously, ay ginawa ko lang na dahilan ang mga iyon para makaharap ka, makausap ka. I have been intrigued by you kahit hindi ko pa man nalalamang magkakilala kayo ni David." Si Keira ay gustong tumawa ng malakas. Hindi siya nabigo after all. At higit pa sa inaasahan niya. Lester Chavez wanted to marry her. Siya, si Keira Gillier, ang kapatid ni Siri. Ang babaeng tinalikuran nito ilang araw bago ang nalalapit nilang kasal. Ang lalaking naging sanhi ng kamatayan ng kapatid at atake sa puso ng ama at kalaunan ay ang pagkamatay ng kanyang ina. Sinalubong niya ang mga mata ng binata at mula roon ay kitang-kita niya ang katapatan at kagalakan sa sinasabi. Ganoon din ang pag-aasam. And somehow, sa kaibuturan ng dibdib niya, ay may masakit siyang nadarama pero sinasaksak niya sa isipan niya at kalaliman pa. "Will you marry me? Will you marry me, Keira?" Sa pagkakataong ito, ay ano kaya ang magiging sagot ni Keira sa alok na kasal ni Lester? Tanggapin nga kaya niya ito ng taos sa kanyang puso o gawin bilang bahagi ng kanyang paghihiganti? Abangan natin sa 8 bahagi ng ating kwento.